FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos san maabig, good morning, da balang sinansakay. Wadjala, so programan pitalaran nyo at atang tanagagik manlapod zayan oras yang gada alas 9 na kabusan. Agunata na Martes. Pizza Jess, da bulan na Pebrero 2026. Kaya programan may ternadalan na dasaray matuanlik na ay balay. Kolob kantabayo, amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tanjad Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Dahan-dahan lang po sa pagmamaneho yung pong mga nag-aapura na pumasok sa trabaho. Yung may pasok ng alas 8, alas 7:38 na po. May kwanda, basang kapuya berya, dahan-dahan lang. Huwag masyadong lusot ng lusot. Singa sa may motor lang mula na to. Kinatok kami, kawigi kawanan, sulusot to. Trasado laman, Engineer Nixon, manapura eh. Kanya na tayo ni Papakabat, pinapaalala na pag papasok po kayo, tansyahin na ninyo yung oras ng biyahe at idagdag na ninyo kung matraffic kayo para at least may allowance. Kaya agkila lusot tan lusot. Kila may talpak lang talpak kada silinyador. Kani bimili lamot so gasolina. Kana diesel da sayan na agaw. Talagang agla napukpukan, manatagila ya kada Martes. So presyo na sa produkto na petrolyo, piso, at gasolina. Sa 60 centavos da sa diesel. Manatagay lan manatagay.
Saksakay son luluksab kada labi kwanto may kumpare kulabit laan taylatan. Tara headline news sa dasaya na programa tayo. Tara yasing bataniran na balita. Pangasinan na PPO ang ipawayla na press statement nilira at sa accomplishment. Dasaya illegal ya sugal. Yadluyag na Pangasinan. Sige, detalye tita na tatang tanagagik. Kinarawa da publiko so kooperasyon at piano nasawata. Na rol iray manggagawa na illegal activities. Daluyag na Pangasinan. Aromnira na impormasyon na balita. Mapalar kita na the 6th district na luyag na Pangasinan. Lapoda panangaro yaiter na saraya sa naman binse. Kaya ganapulpulto sa serbisyo na binse dita na the 6th district na luyag. Na pumutla sa may talisiw na panagnunot saray makanakanan na resolusyon ordinansa luyag na Pangasinan. Sana sa may panangampupudadtan dasay 6th district. Nagugunuyan tay parungal kumot sa impituyaw impi 1-on-1 kina na board member Noel Binse Jr. Arumira na impormasyon na balita. Kabatan timat no kasi at ni-release la so sama 40 million ya pitalaran na saraya biktima asalanta na bagyon yuwan ditanad balay na linggayon singa trasado la mo Eda panamaglay na P1-on-1 timat eda kina na Councilor Jonathan T. Ramos. Bayaglata niya alagarandan. Tula kasi walala. Si mabila may alagaranda deed of donation yan napag-pirmaan di tanad Malacanang. Kumusta lara may salanta kamubon kila gawin laray napag yun napigaran kaabungan nyo alakasan o alagaran nyo nita niya kwarta. Napag iterdala si Ren anto Okay, ada katibukulan na saya na programa tayo. Mangkukulkularad ta na da Senado manuubatan nira Engineer Nixon. Nilira da saya issue da West Philippine Sea. Siya kasi may pro-protecta da saraya kabiyangan na inchik, supamot, so may pro-protekta tan may lalaban na soberanya na bansang Pilipinas. At ay kalayaan group of island, akin na isukutan na yan din balot. Sikatutan so palapagmat na Malacanang. Ada panamaglay na Presidente Bongbong Marcos wala ni isang teritoryo hanggang na mulmulag. Yadalin nagaway bansan Pilipinas so isuko at supaman atan mat so matalindag atatang tanagagik aya palapag nasay Malacanang Senador Marcoleta Senador sa inambangayan lamat nansangsangan aya si Senador Peter Cayetano tan si Senador Kiko Pangilinan nitan. Ada sa kaya resolusyon nilira ada sa tayo West Philippine Sea age. Kwanto may sa kaya abogado agkila mambabangalan agkila mangkukulpiaan agkila man kukulkol nagingan mangkasakit tayo ya depensa aliwan na lapod pangidepensa dalan na gera no agingan jadam maong ya tuntungan ay no gera Engineer Nixon ako kabay dakal so kenditan
may nadamay pati mga walang muwang. Naku, wag na. Daanin na lang ito sa diplomasya. Wag lang tayo balat apak-apakan. Agdatimot lakumo na may singa sasakay-sakayan nanto Wala ray arbitral ruling satan. Pinagatumbok ang siri na saray Chinese Yan wala ra may untutubon makapili amo. Ramay gabay dayong pabor. Say gagawa na yung chick, wag naman ho. Pilipino tayo. Ilang beses nang ipinaglaban natin ang kasarinlan, di ba, Engineer Nixon? Marami na ang nagwis ng buhay para sa kasarinlan ng ating bansang Pilipinas. Pilipino ako, ipaglalaban ko ang Pilipinas. Araratan mo ta, kumunya panagnunot mentalidad. Arom niran na impormasyon, balita yasing batan na dasayang programa tatang tanagagik. Isak lang dala da plenaryo may decision na Committee on Justice da Kongreso. Walang saysay, walang matibay na ebidensya. Ibinasura yung impeachment complaint laban kay Presidente Bongbong Marcos sa committee level. At ngayong araw, iyan po ay i-report na, isusumitin na sa plenary session. Ganon po yun. Pag pumasa o kaya anong nangyari sa committee level, iyan po ay pagdidesisyonan sa plenaryo ng buong Kongreso. Yan. Ng buong member of the House of Representatives. Yan. So, pwede lang mabaliktad yung desisyon ng committee pag may botong 1/3 na makukuha sa miyembro ng House of Representatives yan. Kasi yung pagkabasura, pagkamatay ng impeachment complaint laban sa presidente natin, iyon po ay sa committee level lamang. O sa ping impeachment pa rin, nako, may ikatlong impeachment complaint ang ihahain ngayon laban kay Vice President Sara Duterte. Ano ba to? Hindi matapos-tapos Engineer Nixon. Ito nga mga complaint na mga impeachment. Pero ito matindi, Engineer Nixon, dahil ang magsasalang ng o kaya ay mula sa grupo. Alam mo itong pangatlong impeachment laban sa Vice Presidente ay mula sa grupo ng mga mare at pare. Hindi yung mga kumare, yung mga kumpare, hindi ho. Yung mga nasa religious sector at mga abogado daw. Yung panggagalingan ng ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero teka. Kilala mo, Engineer Nixon, kung sinong mag-endorso ng ikatlong impeachment complaint? Sinong mag-endorso sa Kongreso? Si Party List Representative Laila De Lima. Ayageng, tulaya. Bakit? Ganon ang reaksyon natin, Engineer Nixon. Alam mo naman. Kung nasaan si Secretary, Party List
Congresswoman Leila de Lima nung panahon ng mga Duterte nasa kulungan. Ay, Socialist Triangle. Kaya kung minsan yung kumpare kong manginginom, alam mong sinasabi, ano ba to? Balusan laya mo, balusan kwanto. Anapay butaw, abot, rason, piyan nabalusan, sukalaman, parang ganun. Pero, sabi naman ng kanyang kadebate, kumpare kong manginginom, may ano may pinanghugutan ng impeachment ng reklamo why not? Di ba? Pero siguro ang pinupuntuan ng kumpare kong manginginom yung mag-endorso, yung alam at kilala na kalaban ng mga Duterte. Sino bang magsasampa? Sabi naman ng kadebatihan, yung bang kakampi o kalaban yun? Sabi naman ng Malacanang, bayaan na natin na umira lang batas, rule of law. Maganda nga daw ito at dumadaan sa mga tamang proseso ang mga reklamong ganito. Na ito ay nakasaad sa batas. Napatunay lamang na sinusundan natin ang rule of law. O, yan. Naku, minsan, Engineer Nixon, di mo maiwasang mag-isip din, ano ha? Na masyado ng mapolitika. Ano ba to? Ano ba yan? Si Karata natatang tanagagik so saray singbatan tayo. Katibukulan na saya na programa na likna ay balay. Wala ray gabayuran na ipasabiran impormasyon na balita. Sa radyo ni text, da pa na magloy na text line tayo 0945-183-4352. Karatan so abrasaan basta walang personalan mga kaibigan. Public service, okay po yan. Sa ating pong palatuntunang likna ay balay. Naglabas na po ng press release ang pamunuan ng PNP Pangasinan ukol dito sa kanilang accomplishment laban sa mga illegal activities, particular dito po sa kanilang kampanya sa illegal na sugal dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay PNP Provincial Director Police Colonel Larbel Mercolio, ay ginagawa ng kapulisan ng kanilang mandato ang kanilang trabaho para sugpuin ang mga illegal activities sa Pangasinan, particularly illegal gambling in the province of Pangasinan. Nasa katunayan sa inilabas na press statement ng PPO, ay meron silang mga apprehension, mga accomplishment patungkol dito sa mga illegal na pasugalan sa lalawigan ng Pangasinan. Ang mga nabanggit sa kanilang illegal gambling operation accomplishment, ito pong mga naglipanang mga drop ball. Ayan, drop ball. Pati na yung mga sugal na tong-its, ayan, mga mahjong at mga iba pang card games dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pero patungkol dito po sa may napapabalita na may mga naglipanang mga bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Bukis, yun po yung nagpapataya ng small town lottery na wala hong prangkisa. At hindi ho sila binigyan ng otorisasyon ng PCSO na magpataya ng small town lottery. Yun po yung bukis. Dahil ang legal na talagang may prangkisa mula sa PCSO, ito pong Grand 88 Gaming Corporation.
Sila po yung legal na nagpapataya ng small town lottery sa lalawigan ng Pangasinan. Pero according to report ay may mga bukis sa ilang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan na kung saan nagpapataya sila ng small town lottery at kinukuha nila yung labas mula sa draw ng PCSO na ito ay na para sa Grand 88 Gaming Corporation dahil ang nag-draw po ng labas ng Grand 88 ay ang PCSO at ang may prangkisa na magpataya naman may mga kubrador, may mga kabo, ito pong Grand 88 Gaming Corporation. But according to report, may mga ilang bayan na may mga bukis. Katunayan nga, ang prueba dyan, yung pagkakahuli ng mga kubrador at kabo, mga empleyado, dyan sa bayan ng Urbistondo at dyan sa bayan ng Alcala. At dahil dito, may statement naman ang pamunuan ng PNP dito sa lalawigan ng Pangasinan patungkol sa usaping ito. Sabi dito sa kanilang press release, with regards to alleged STL bookies, sabi niya dito, who take bets for STL and is not authorized by the PCSO and function as illegal gambling. Kwanto jaya the press release, the Pangasinan PNP, teka may sumasabay, the Pangasinan PNP will enforce close coordination, enforce close coordination, monitoring, and law enforcement operations. Ito po yung nakasaad sa press release ng Philippine National Police. So, ibig sabihin, yung mga nare-report na may mga bukis operation, ito ay illegal. At ang pamunuan ng PNP sa Pangasinan ay papatupad ang batas. Ibig sabihin, huhulihin ho yung mga nagpapataya ng illegal gambling na bukis at they will enforce the law. Ayun po yung saad sa press release ng PNP Provincial Command sa liderato ni Police Colonel Arbel Merculio. So pag dito tayo babase sa kanilang isinaad, ay kumikilo sila. Hindi nila ito sinasantabi yung mga report na may mga bukis. Dahil ayon naman sa kanila, alam naman nila na pagka mga illegal gambling, ito po ay nagbibigay o nakapag-contribute ng mga karagdagang problema sa sosyudad. Kaya hindi dapat na ito ay mamayagpag yung mga illegal gambling. Siyempre naman, pagka may illegal gambling sa inyong lugar o illegal na pasugalan yan, paano pag may natalo? Paano pag pati yung pambili ng bigas naipatalo niya? Anong mangyayari? Di mangkulkul susanasawa gagatauntan. Pagka sila'y nag-away, anong mangyayari? Di magkakaroon ng problema. Worse, pagka walang pangsugal, pagka yan ay nagnakaw, di ba? At pagka sa pagnanakaw, inasita, baka may dalang weapon yan, deadly weapon, anong gagawin niya? Di ba? Kaya tama naman ng pagkasaad dito na ang pwedeng kaakibat na problema pag laganap yung illegal gambling, di ba? Yung problema sa komunidad, problema sa sosyudad. Ganun po yun. Kaya sana talagang pagtuunan ng pansin ng kapulisan natin ang pagsawata
doon sa mga illegal na pasugalan dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Lalo na itong mga nakapagdudulot ng karagdagang problema, mga pasugalan na uldar. Alam mo ano yung uldar? Yung kitang-kita. Kitang-kita, ba't hindi nahuhuli tulad ng mga drop ball, mga ganun ba? Yun yung palaging sinasabi ng ating mga kababayan. Sabi nga na kumpare kong manginginom kung talagang paiintuin yan, kung gusto, maraming paraan. Kitang-kita naman hindi naman yan naitatago. Alin? Yung mga drop ball operation, di ba? Yung mga tupada, maingay yung mga tao. Yung drop ball, mayroon pang mga sound system. Dahil hindi lang sulong drop ball, mayroon pang mga pabingo. O yung bukis, di ba? O yung tumataya, yung kabo. Di subaybayan lang kung saan niya dinadala. Yun po yung ginawa ng Intelligence Division ng PRO1 kung bakit nahuli nila yung mga illegal na nagpapataya ng small town lottery dyan sa bayan ng Urbistondo. Na ang pagkasabi ng kanilang team leader, paano ho ninyo nahuli, sir? Nasubaybayan nila yung isang kubrador kung saan niya dinala yung kanyang pataya. Kaya hayon, timbog nahuli yung Bokis operation dyan sa Urbistondo, Pangasinan. Kaya itong payag na ito ng PNP Provincial Command, sana nga, mga sir, ay mapatigil natin ang illegal gambling operation dito sa lalawigan ng Pangasinan. Arumnera na impormasyon na balita para maglay na saya na programa. Lik na ay balay, kasumpalan na pigaran makanan paymano, manalapod saray, manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, alas 8 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap.
Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyuyag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. paboritong ang kabataan na matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:07 la kabosan, amigo ni RJ Jimenez at your service always. Yan ada programa tayo na likna ay balay jada speto technical si Engineer Nexon Dakal. Morning, ada saray dumarangal titan, ada tindahan publiko, ada balay na linggayan. Bakmaksel suradyo daditan. Para may kabaluyan tayo, ya manaalagar no antula so sitwasyon, no ni-release la kasi tay 40 million para dasara may salanta na bagyon yuwan. Apirmaan la kasi may deed of donation, ya manlapod Malacanang. Sakay niya ay nasaray tagatan da balay na linggayan at tatay ibabagada. Reportedly at atang tanagagik ya makapo ya serbisyo. Nasay supply na danom ya manlala po at say Liwad Lingayen Water District pero sa Antakudsatan at say may papakurang at say prime water. Antumat kasi so gagawaan na sa opisyalis sitan at bali na Lingayen. Yapyano dyanuntan na iter so untan lan na pangiter na serbisyo ya marakap na saya prime water at saray kabaluyan titan at balay na Lingayen. Okay, kabatan tiratan ta kontakan tayo si Councilor Jonathan T. Ramos. Sa isa ko, ya dasaray masibasibag, ya konsihal di tanad balay na Lingayen. Ano saya pantutungtungan at saya panangilaban na kanupugan na saya saray tagad tanad balay na Lingayen. Okay kuntakan tayo. May kabat tayo at saya gagundaran kurang.
Kapiano naiter so maong ya serbisyo para saray kabaluyan dita na dalinggayon. Okay, wadjala, kontaktila. Good morning, Councilor Jonathan Ramos, sir. Good morning, Sir RJ. Sa lahat po ng ating kasamahan dyan sa istasyon. Yes, sir. Kumusta na po ang bayan ng Lingayen? Una siguro kung tatanungin, kumusta na po yung 40 million na ayuda mula sa Malacanang kung na-distribute na? Ayan, magandang tanong yan, Sir RJ, sapagkat hanggang ngayon ay kinakasabikan na po ng ating mga kababayan kung kailan nila matikman yung 40 milyon na tulong po ng Malacanang. Sa katotohanan po ay hanggang ngayon ay hindi pa bumabalik yung deed of donation na kung saan ay pirmado sana ng Malacanang. So yun po yung rason, Sir RJ, kung bakit ang LGU Lingayen sa pangunguna po ng ating mahal na Mayura, Honorable Mayura Josepina Iday Villa Castañeda, sa ating presiding officer na si Municipal Vice Mayor G. Mart Kevin Crisostomo, ay hindi po makagalaw-galaw sapagkat mayroon pong ipinabot ang Malacanang na hindi pwedeng i-release o galawin yung 40 milyon hanggat hindi bumabalik yung deed of donation na kung saan ay pirmado ng Malacanang, Sir RJ. So, pero hindi dapat mabahala itong ating mga kababayan dahil intact naman yung 40 milyon at nandyan na sa kaban ng ating munisipyo sa Treasurer's Office. Di po ba, Councilor? Totoo yan, Sir RJ. So sa ating mga kababayan, wag po kayong mag-alala kasi yung 40 milyon ay hindi pa yan nagagalaw. Binabantayan po yan ng ating mga municipal officials na maibigay ng wasto sa ating mga kababayan na kung saan apektado noong nagdaang bagyong Yuan, Sir RJ. Okay, so yan narinig ninyo mga kabaluyan, sikirang kabaluyan midta na dabali na Lingayen, lalad sa ramay mantatalaran, tapiano kumun na inaisalyo dalay pasak, yero, anto kamanya pan apigar day abungda, nga po'y taga, Councilor. Opo, Sir RJ, huwag kayong mag-alala mga kababayan kasi ang 40 milyon ay nasa bangko po ng LGU Lingayen. Wala po sa kamay ng kung sinong opisyal sa bayan ng Lingayen, Sir RJ. Okay, kumusta naman ang naganap na sesyon kahapon? May mga reklamo itong ating mga kababayan patungkol dito sa sinasabi na doon nga sa amin yung parang hindi magandang serbisyo ng ating water utility dyan. Sa pagkakalam ko, prime water na ito, Councilor. Magandang pag-uusapan yan, Sir RJ, sapagkat kahapon ay ginisa po namin ang dalawang manager ng Liwad, manager ng Prime Water, na kung saan ay inimbitahan po namin sila sa Sangguniang Bayan upang magpaliwanag kung bakit hanggang ngayon ay hindi po satisfied ang ating mga kababayan sa binibigay nilang serbisyo. Samantalang nagbabayad ng wasto at malaki ang ating mga kababayan, Sir RJ. Yes, so ano po ba yung problema, Councilor, na idinudulog ng mga water consumer po natin? Bago natin sagutin yan, Sir RJ, ang hinaing ng ating mga kababayan ay yung marumi na tubig na binibigay na serbisyo ng Liwad at saka Prime Water. Kakaunting tubig ang dumarating sa kanilang kabahayan. At higit sa lahat, malaki yung sinisingil ng Prime Water, Sir RJ. So kahapon, pinagpaliwanag namin sila kung bakit ganon ang kanilang ibinibigay na serbisyo sa bayan ng Lingayen. Ang conclusion nila, Sir RJ, dahil sila po ay hindi namin tinantanan na ginisa sa Sangguniang Bayan, ay nung una marami silang rason, no? Ongoing yung kanilang pagpapalit ng mga tubo, at ongoing daw yung paglilinis ng tubig, at ongoing daw din yung kung saan tinitingnan nila kung saan pwedeng makakuha ng magandang tubig. So
tinanong namin kung hanggang kailan na sila na nagbibigay ng serbisyo sa bayan ng Lingayen. Matagal na pala, Sir RJ. Oo. No? So, sabi ko kahapon, ang aking tanong kahapon, sa tagal na ninyo na naniningil ng malaki sa bayan ng Lingayen hanggang ngayon, hindi nyo pa nabibigyan ng solusyon ang hinaing ng ating mga consumers. So, in short, Sir RJ, ay ang kanilang conclusion, yung sinisingil pala ng prime water at liwad ay pumupunta lahat sa taas. Na kung saan walang gaanong pundo na ibinababa para itong mga empleyado ng liwad at prime water ay makagalaw. Ay, ano ba yan? So, sa Gagonda, asol lan asol. Asolan asol. Ay, nako. Gagabay so mga iter. Ay, so, para maintenance. Oo, ano ba yan? Oo. Ngayon, So ang sabi namin, tinanong ko sila kahapon kung kaya pa ba nilang ibigay yung hinihingi ng ating mga kababayan. So, sa aming analysis ay hindi nila kaya, Sir RJ. Kaya ang sinabi namin kahapon ay wag nang i-renew yung kanilang permit. ayun. Oo. Hanggang kailan ba? Hanggang kailan maglalaps yung kanilang permit to operate? Actually, hindi na sila gaanong makagalaw, Sir RJ, kasi hanggang ngayon ay hindi pa namin inaaprubahan yung kanilang pagre-renew ng permit. Oo. So yun din ang kanilang hiling kahapon, hindi daw sila makakagalaw kung hindi nila maire-renew. So sabi ko kahapon, dapat lang na kahit hindi na nila i-renew kasi hindi naman talaga sila gumagalaw. Paano yun pagka hindi na i-renew? Pag nag-close, parang ganon na counselor? Hindi naman totally mag-close, Sir RJ. Tuloy pa rin yung kanilang pagbibigay ng serbisyo, pero ang tinitignan namin dito kung sino yung company na makapagbibigay ng tamang serbisyo sa ating mga kababayan. Yes. Kaya sinabihan namin sila kahapon na nakita namin na hindi na nila kaya. So umalis na sila. Oo. Umalis na sila sa ating okay. ngayon, ang sabi ng isang manager ng Prime Water, mayroong bago daw na pwedeng makapagbigay ng magandang serbisyo. Sila din, Prime Water din? Iba na? Sister company na kung saan itong tinatawag nilang pamana. Bakit? Ay, sa kanila din yon? Sa sister company ito, Sir RJ. Ngayon, Natanong niyo ba kung bakit hindi nila kaya samantalang well-known din yung Prime Water sa buong bansa? ang kanilang sinasabi din ipinabo sa atin, Sir RJ, ay talagang yung pagbaba ng pondo sa bayan ng Lingayen, no? Inamin nila yan na nagkabukingan na hindi sila makagalaw dahil ang kumpanya ay madamot, no, sa pagbibigay ng pondo dito sa bayan ng Lingayen. Ay, nako. Kaya nung inintroduce nila yung pamana, Sir RJ, sabi ko sa kanila, kung sakaling i-introduce nyo yung pamana na yan, baka ipapamana ninyo ulit yung problema. Oo, teka, sir, naputol eh. Tama na nga naman, baka ipamana uli yung problem. Matagal na yan Matagal na yung problema na ganyan. Ako nga, counselor bumibili ng medyas. Alam mo, bumibili ako ng medyas ng bata. Akala nila mayroong akong apo Ba't hindi kayo na yung apo niya hindi pa lumaki? Sabi nung mga nagbibinta ng medyas, hindi para sa apo ko to. Para sa gripo. Dahil marumi. Kalulubi nga, Pangasinan na counselor. Wag nang ipamana sana yun pagka nagpalit tayo. Ano ho? Ayun ang aking hiniling kahapon, Sir RJ. Kasi kung ipapamana lang din nila ang pangit na serbisyo sa bayan ng Lingayen, ay talagang lalo silang mapapahiya dito sa ating bayan kasi hindi tayo papayag na gano'n na lamang ang gagawin ng mga kumpanyang ito na kung saan ay naniningil naman ng gusto o nagpapayan ng gusto ng ating mga kababayan. Maklek ni, may meters na, maklek. Magabagayutan na Daklamang kalaw, tinipid ko na, ganito pa rin Saka yung pagbabayad, makurihin Agdagabay sumampabayad di manod da opisina, wala niray, ay susilis.
Ano ba yan, mga ganyan, parang pahirap sa ating mga kababayan. Butit nandyan po kayo na talagang tinitignan ninyo yan na Councilor Ramos. Tama kayo dyan, Sir RJ. Talagang hindi namin tinatantanang yung company na ito na kung saan ay marami ng reklamo po ang ating mga kababayan. Kaya panahon na, Sir RJ, para palitan yung prime water at liwad. Dito sa bayan ng Lingayen. Pero yung liwad, nandyan pa rin yan dahil sila ata yung talagang nandyan. Kaya may manager ng liwad at may manager din ng prime water. Si Sir Joelito Gonzales pa ba ang nandyan sa liwad? Siya pa rin ang nasa liwad, pero kung ibang company na ang ating makukuha, Sir RJ, na makapagbibigay ng magandang serbisyo, so malamang magpapalit din ng empleyado, Sir RJ. Oo, sila yung matagal ng manager dyan eh. So, itong prime water sa ibang bayan na councilor, mayroon ng bayan dito sa Pangasinan na napaalis na yung prime water na yan. Ewan ko kung aware kayo doon kung saang bayan. Actually, sa aking research, Sir RJ, siyudad ng Dagupan, bayan ng Pusurubio, yan. at maging sa San Fernando, talagang sinuspindi ang kanilang permit, Sir RJ, dahil sa pangit na serbisyo na ibinibigay nila sa mga tao. At napalitan. Pinalitan, no? Uh-huh. Pinalitan. Okay. So actually, Sir RJ, mayroon kaming inimbitahan na pwedeng sumalo o makapagbigay ng magandang serbisyo sa ating mga kababayan na talagang sinabi niya na kayang-kaya nilang ibigay yung malinis na tubig at magandang serbisyo sa ating bayan ng Lingayen, Sir RJ. Siguro baka alam mo na may mga mag-iisip na naman na papalitan yan dahil may nanligaw sa mga opisyalis natin. Ako na ho ang nagsasabi dito, Councilor, dahil taga-Lingayen ako, na matagal na hong problema yung maruming tubig at yung sinasabi ng ating mga kababayan na dumulog sa tanggapan po ninyo at sa Sangguniang Bayan na yung mahinang tubig. Bangon ka alas 4 ay yaman salor. Piano na paano may sakit timban panamos mo, alas 7 ang kapula, Councilor. Ganon katindi ang problema dyan. Tama kayo dyan, Sir RJ, kaya talagang kahapon may galit na rin ang ating Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Gmart Crisostomo at ang Sangguniang Bayan na patalsikin na itong mga prime water at liwad kasi talagang kung may kakayahan sila, matagal na sanang nagawa yung solusyon, pero hanggang ngayon, Sir RJ, ilang taon na, no? Sabi ko nga kahapon na nagtawanan sila kasi sabi ko maliit pa ako, problema na ito, itong tubig na ito. Hanggang ngayon kako hindi pa ako lumalaki, problema pa rin itong tubig na ito kako sa kanila. Yes, testigo ako dyan. Hindi lang pala sa amin sa Barangay Manibong, bagkos sa mga ilang sa lahat ata Councilor sa bayan natin. Tama kayo dyan, Sir RJ. Talagang kahapon ipinakita namin yung bago na ipinadala ng ating mga kababayan na kung saan maraming uod. No? Ay, uod. Delikado na yan. Pwede ninyong i-flash ito, Sir RJ, dahil ipupurwal ko sa inyo. Sige. Pakita ko nga sa mga susunod na pagtatanggal natin patungkol dito. Ay, ano ba yan? Ako nga, alam mo yung medyas? Pagka inalis mo, antam may lamuyak sa tawag dat si katayan to. Wala nire atukultukal yung lamuyak ay sosilis. Sabi naman nung isang magaling din na taga Liwad, kahit may lamuyak yan sir, may gamot naman yan. Rason ba yun? Di ba? Yung makikita mo na marumi. Safe pa rin daw dahil may chlorine. Yun ang pagkasabi. Pero hindi marumi kako. Sabi naman dahil sa mga daan lakunoy at tubo, di palitan, di ba, Councilor? Tama dyan, Sir RJ. Yun nga ang sinasabi nila, no? Ang taas, walang ibinibigay na pangbili ng dapat pang-maintenance. Ay, nako.
Kaya sabi ko, since na ipinabot nyo na rin yung inyong problema na nagbabayad ang Lingayen pero walang ibinababang budget para sa maintenance. So, panahon na, Sir RJ, para sila ay palitan. Yes, okay. Ano ba yan? Yearly ba yung kanilang yung pag-re-renew ng kanilang permit? Yearly? Yes, Sir RJ, yearly pero may kontrata din. May kontrata. May Okay. kontrata pero yung contract naman ay kung taong bayan na ang magsasabi. Yes. Diba? Pwede namang sila yung ano yun. masusunod. Yes, oo. Kasi nung mga nakarampang mga, aywan ko, di ba nandyan na kayo nung una pang na pag-usapan dyan, di ba? Yes, Eto, sir. nabigyan Yes, na ng ako na rin ang palugit. gumising yun Ganun pa rin. Ay, ako na rin ang gumising niya. Councilor Randall at saka si Councilor Norman. No? Kasama rin si Attorney Gab kasi siyempre alam niya yung mga legalities Yes, dito. yes, oo. Sabi ni Attorney Gab Macarag talagang dapat lang napapanahon na, sabi niya na ito ay pagkaisa natin, sabi ni Attorney Gab. Diyan ako bilib sa composition ngayon ng Sangguniang Bayan Councilor dahil pagka kapakanan ng taong bayan ng pinag-uusapan, nagkakaisa kayong lahat dyan. Tama kayo dyan, Sir RJ. Pati yung presiding officer, si Vice Mayor. Okay. Opo, nagalit nga kahapon Vice Mayor sa dalawang manager. Nagalit. Ano yun? Bihirang magalit yun, di ba? Opo, bihirang magalit pero kahapon talagang nagalit siya dahil na rin sa, siyempre, apektado ang buong bayan ng Lingayen at tayo ang inaasahan na pwedeng makatulong sa kanila, Sir RJ. Okay. Mabuti talagang nandyan kayo na tinitignan ninyong para sa kabutihan at kapakanan ng ating mga kababayan. So, Sir, thank you for your time. Ini message sa ating mga kababayan. Thank you, Sir RJ, sa ating mga kababayan. Patuloy po nating ipinaglalaban ang inyong karapatan para maipabot din ang magandang serbisyo sa inyo. Asahan ninyo na ang inyong mga municipal officials sa pangunguna po ng ating mahal na Mayura, Honorable Mayor Sipina Iday Villa Castañeda, at sa pangunguna po ng ating presiding officer, Honorable Vice Mayor Mark Kevin Crisostomo, na hindi po kami titigil hanggat hindi po natin makamit ang dapat na makamit ng taong bayan sa bayan ng Lingayen. So, abang-abangan nyo lang kung paano po kami kumikilos dito sa bayan ng Lingayen, lalo na dito sa Sangguniang Bayan ng Lingayen, Sir RJ. Okay, thank you, Councilor Jonathan T. Ramos, sir. Thank you. Okay. Yun po yung ating pakikipagpanayam kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Patungkol po dito, dasayay makapoy. Ano ba yan? Anaya serbisyo danom ditanda da balay min Lingayen. Totoo la, so nanreklamo. Mismo la, may manager na Prime Water sa ang ibaga. Kinukuha walang binibigay na para sa minti. Ano ba yan? Kaya yung problema na yan, abayagla. Ini sa kuha na Councilor Ramos, mulagak na yung ganatagak ni Bimalag, problema latang kwanto. Doon nga sa amin, Engineer Nixon, maniwala ka? Yung nga nagbebenta ng medyas walay apuyo sir, kwanto? Akin at malagyay sasalin yung medyas, pigare apuyo sir, ang gapo, kung na naman, ang gapo ni apo ka, nata na may apok ka, pigay tonto la, may first apok, man 11 years la, no, February 22. Di abayag la. Akin at antigaon yun bidyas kwanto, isa kulob ko, di man bunga nga nagripo, piano nasapit, so dotak. Sana makatagpo na po tayo dyan, ng isang talagang company na talagang maganda ang serbisyo pagdating sa tubig. Dahil ang sabi nga nila, ang tubig ay buhay.
Okay, untuli tayo dasaya na programa. Good morning ni Dasara Yaminya Mandudangal tan mambabantay dasaya na programa tayo likna ay balay. Nagukuno yan ta batin ta kayo. Basang ko yaray reaksyon nyo ha. Kasong pala napigaran makanan pay mano malalapod saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at ilegal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o ilegal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Bagi patuloy na programa na Liknay Balay, oras lawan lay 33 minutos. Kasumpalan na alas 8 at kabasan. Kolob kantabi ni sa amigo yo RJ Berayemenes at your service always. Kanadya Daspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Morning, Dasaray, dumarangal titan da balay na Kalasyaw, itan da Barangay Lungos, Eco Family. Diyan sa may Dinalawan, Biray Diaz Family, good morning. Diyan sa may Ambutal, Dumalanta Family. Kabayan po ng Labrador, Roger, good morning. Diyan po sa bayan ng Bugalyon, yung pong mga nasa poblasyon area, good morning. At dyan po sa may bayan ng Manawag, Pangasinan, yung ating mga tagapakinig dyan sa Baritao.
And also dyan po sa may bayan ng Pusurubyo, Santos, San Maabig, Kabuasan, si kayo namin, maksilay signal tayo natin. Dinig na tayo sa kanilang cellphone at sa mga sasakyan nila. Yung mga nagmamaneho, ingat-ingat po para malayo po sa disgrasya. Yung pong isang bus na biyaheng Bayangbang Dagupan na nakatune in palagi dito sa ating himpilang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Yung pong ating mga kababayan na nasa abroad dyan sa may Canada, Manuel family, Milan family, o Silan family, Gerland family dyan sa may Las Vegas, good morning. At sa lahat na po ng naabot ng ating palatuntunang Liknaay Balay worldwide tayo at ating tanagagik dahil live tayo sa YouTube at sa Facebook. Yan, nandyan sa baba, makikita ninyo kung ano po yan, nagpla-plus sa inyong screen kung paano ninyo kami hanapin sa YouTube at sa Facebook. Yan. Karo manira na impormasyon na balita. To may reaksyon. Good morning, Idol RJ. Tuwatay ibabagayo ng Consulor Ramos. Agaylay dutak na danom. Tan nakaukulan munin sa piten, tan makalkal na kwanto. Kanyan siguro, ayan ay At si Mabi say opisina nasaray kabyangan na lingkod bayan dita na balay na linggayon. Daray konsehalis midtan. Kanyan aksyonan nyo la. Aksyonan dala actually. Aksyonan na ito. Itong problema na ito. Ayan. Sa pa sabi dito, ang sugal kaakibat na ng pamumuhay ng mga Pinoy. Tama naman. Tama ka naman dito. Kaakibat na yan sa pamumuhay ng maraming Pinoy. Pero not all. Tawala rami talagan aliwan sugarol. Pero base naman sa sugal agik. Base naman sa sugal. Ano to? Depende pala sa sugal, hindi base. Depende sa sugal. Dahil may sugal na illegal, may sugal na legal. Ang dami ngayon yung mga pinapatakbo ng ating Philippine Amusement Gaming Corporation, di ba? Malaki kasi yung buwis. Malaki sa kaya yung kinikita. Tulad nung PCSO, alam po ba ninyo na yung parte ng taya natin sa loto na may pag-asa ka nang manalo ng milyon-milyon, maging milyonaryo, part of it, napupunta naman sa kawang gawa. May mga nagkakasakit na ang takbuhan nila, PCSO. Ganun po yun. Kaya depende ho sa sugal. Depende ho sa sugal. May sugal naman na di ka naman naabala. O tulad nitong mga game of chance na loto, pati na rin yung STL, di ba? Pag tinawag mo yung kobrador, sinabi mo yung numero mo, sabi mo, Pedro, terak pa, tutan sir, 17-16, o niya, piso. Hintayin mo na. Pagka tumama ka, tuloy yung trabaho mo. Kung ano man ang ginagawa mo, di po ba? So, depende sa sugal. Meron naman yung mga sugal na illegal. Yun po yung mga hindi naman nagbibis. Wala namang pakinabang ang gobyerno sa kanila. Bagkos ang nakikinabang, yun lang mga tiwaling opisyal. Sa mga illegal na pasugalan, ba't nila inaalaw ito? Baka may basbas. Bakit hindi nila nakikita? Baka nagbubulag-bulagan. Di ba? Yun yung mga illegal na sugal. Yun yung mga dapat na pahintuhin. Dahil yung kanilang pagsusugal o yung sugal, walang permit o kaya walang lisensya, hindi po pwede.
Kaya depende sa sugal, amigo ha. May sugal na legal, may mga illegal. At yung hinuhuli ng ating mga kapulisan, iyon pong mga illegal. O, mabuhay po kayo mga sirs na humuhuli dun sa mga illegal na pasugalan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil according to their press release nga, nakaka-apekto ito sa pamumuhay ng mga kababayan natin. Dahil yung magiging epekto nito, pagka ikaw ay nalulong sa sugal, pati pamilya ay damay. Ipaluri mo ka tenggani sa liumulay sanlit siniluto, sugal mo ni aglapiga, alagmata. Pwede yung pagka may nasusubran ka, pwede yung diversyon lang, yung pampalipas oras. Pero pag yung talagang sugaro ka, engabaw. Kaskasya ay pamilyam Edsata, nagatonta ni Engineer Nixon. So, depende ho sa sugal, Doon lang sa nag-react, nakaakibat na daw ng buhay ng maraming Pilipino yung pagsusugal. Depende sa sugal. Yung sugal naman, hindi lang naman sa money concern, Yung sugal sa buhay, yung pagpupursige, di ba? Sugal ang mga yan, Pero itong pinag-uusapan nga natin, yung mga illegal na sugal. ...40 minutos kasumpalan na alas 8 at kabasan. Aramiran na impormasyon, balita ito, reaksyon naman niya sa usaping West Philippine Sea. Tama ka idol, dapat pag-usapan na yan at wag nang magbangayan dahil tayo ang kakahiya. Kwanto? Tama naman, si katay mang kukulkulan, parehas sa yung Pilipino. Ngayon panday tiray lay, no panon to, naresolbatan at maong pamamaraan. Wag ho yung porket medyo may kinikilingan, parang ganon. Wag naman ho sanang ganon, di ba? Kailangan magkaisa tayo. Tayo ay Pilipino, isang lahi, isang diwa. Antam naman na Engineer Nixon, tayo Pilipino, isang lahi, isang diwa. Ipaglaban natin ang karapatan nating mga Pilipino. Yan. Ay lang nga pinag-uusapan dyan, teritoryo na Antam kasi no say magmali epekto tuya no naladay mulag, paano laan dala namin. Kanya nang ganmul malanting teritoryo na bansa tayo, kung anong presidente BBM, ipaglaban natin. Huwag nating hayaan na mapunta sa kanila. Yun po ang dapat. Kasi no, naladay mulag. Paano naladay mulag niya? Ilang ko niya ikondoy. Ang gadlaan dala namin wag na ho. Ipaglaban natin ang ating karapatan. Ganun po yun. Pero sa mahinahon. Wag ko sa gera. Ayoko pag gera. Nga pula ni natan, iran panaon. Gera pantutungtungan niyage. High-tech lara namin. So asaray armas. Inablimiran dumurungal ng saman, tura-tura siguro. May palaglabat. So, may aeroplano hapon. Pero maksil so hapon ng saman Engineer Nixon. Mulaga bansa, pati Amerika, tinalo tulawarin to At talagan may sangkanang mo yung pupulag. Sarag mo na yung batik. Diba? Sarag mo yung namutad may manggawari abot ng saman silakik. Balaong sutawag O, diba? Sarag mo ni unamut di man dalam na dalin mangkut-kut ka. Inatanay isang pindot ka lang kwanda. Computerized la, wala nilay drone attack kwantura ay paluri mo katanay. So amutan mo nid sa tanay. Hindi ang kapula sang kanang dakala. At antadalay galaw, antadalay actually mapping latan Diba walay Google? Isos dalabatad si Google ay manaya so abong nun RJ Menes nini may tuktok na bung toy ng pinte ang balang akonda insanda im program sige pa inerkad tanay wala ni bati ka mo si Ren so ako gabay at tayo gabay at atang tanagagik
Ay at mansamput untalan na yarin labanan at panamaglay na gera. Susarayan tungtungan pero manggigera lara. Ditan da sa Senado. Pero debatian mo't labat. Debate labat. Kanya na may hamon ng Marcolita ya debate. Agda pinatulan. Atin man debate ang titanoy. Pandibatian tayo, no? Anto, paano? Hindi ulikan da tayo, mangkasakit tayo kung mabugado. Tapi ano dyan at nailaban tayong parparehas. So, karapatan ng ating bansang Pilipinas, kwanto? Ay, good morning, Kinan Maribik. Kumusta ka la, Maribik? Maribik M, the beautiful. Kumusta ka la, Tanad, New York? Nakalimot ka na ata, hindi, nangumusta ka eh. Good morning, Maribik. Diyan sa may New York, New York, New York, yan. At sa ating mga tagapakinig dyan po sa may bayan po ng Villasis, yan. Sabi nila yung may kausap ako noon, sir, pakuha nga ng ads naman. Mahina yung signal nyo dito, kwanto, iniman. Kulan mo natin, sir, ay Socialist Triangle. Karo manira na impormasyon na balita. Panamaglay na saya na programa tayo likna ay balay no liknaan na umbalay dita na da balay na dita na da 6th district. So pantutungtungan na Tagaylay likit da. Lapod agamuranda so sa may panangampupo da say Sikara. And then 6th District Board Member Noel Binse Jr. Test. Good morning, Ate Tess. Si Kuya Boy itanad sa opisina ng Board Member Noel Binse Jr. At si Attorney Noel Binse Sr. Noel Binse kasi sa bayag dita niya ng board member si the late board member Binse, Alfonso Binse. Sa kaya marlang ya abogado yaya at binawi matlad bilay na Josia Manamausa pero sa intilakton tatak dita na da 6th district ay basta Binse ditan talagang kabkabat da sa serbisyo. Si Moblaya da si karan ng board member ito pong si Attorney Noel Binse Sr. Asumpal tumat so siyam taon taluran termino bilang board member inatan kila private citizen matla agmatla man pra-practice sa advokasya pero iter to ni sa serbisyo itan da 6th district binibigay pa rin niya yung kanyang serbisyo sa pamamagitan ng libre na pag-notaryo sa kanyang mga kadistrito. Yan si Attorney Noel Binse Sr. Na kung may magpapanotaryo pa, meron pang pamirienda. Siya pang nagpapamirienda, kung minsan binabalik pa yung pamasahe. Para sa kanyang mga kadistrito, pinapakita naman niya may balus na panangaro mo sa Sikara. Yung babalusan tumat. Na panangaro ng Attorney Noel Binse Sr. Ang kasalukuyan ngayong nakaupo bilang board member ng 6th District ito hong si Attorney hindi naman Attorney Noel Binse Jr. Yan. Siya yung kasalukuyang nakaupong board member ng 6th District. Ang kapartner tudtan niya board member dahil dalawa naman sila, Engineer Nixon. Ito hong si kaibigan din natin long time no see, long time no long. Di pa natin napapasyalan si board member Ranjent Ramos-Siani. Ayun po yung mga board member natin ng 6th District ng Pangasinan. At kumakailan nga nagatid serbisyo itong si board member sa kanyang mga kababayan lalo na yung mga frontliners natin dyan sa may 6th District. Sino ba yung mga frontliners? Yung mga nasa BHW, yung pong mga talagang nagbibigay serbisyo sa bayan-bayan, sa mga barabarangay. Ano po bang pinunta ninyo dyan, Sir Noel Binse? Paano ninyo naihatid yung magandang serbisyo
sa inyong mga kababayan, sir. Ito, pakinggan natin ang ating pakikipagpanayam kay Board Member Noel Bince Jr. Amelioration incentives at PhilHealth Yaka program sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Ang ating beneficiary ay ang mga barangay health workers, barangay nutrition scholar, mga barangay service point, and ang ating child development officer. Ang mga programa na ang ating hinatid doon ay ang mapadali ang pamumuhay ng ating mga frontliners sa pangkalusugan at pagbibigay ng mga libreng medical assistance, medical check-up at pag-laboratory test sa ating mga frontliners. Kaya ilalagaan ng ating For that information, any messages sa ating mga kababayan? Yes, sa ating ika-6 na distrito ng Pangasinan, ang inyong pong lapang lingkod, Board Member Noel R. Bince Jr., nandito lang sa inyong harap, likod, katabi para tumulong kung ano man ang may tutulong natin sa ating mga kadistrituan sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Sir, ano po yung okay, si Board Member Noel Bince Jr. Sa ating pakikipagpanayam naman sa kanila patungkol sa kanilang mga ginagawang trabaho diyan sa Sangguniang Panlalawigan at pati na rin yung pagbibigay serbisyo sa kanyang nasasakupan. Yan, mabuhay ka, sir. Board Member Noel Bince Jr. Yan. Pagka Bince dyan sa may 6th District, talagang hindi mo matitibag yan. Dahil sa kanilang pagganap sa kanilang trabaho, iyon po naman yung tinitignan ng kanilang mga kababayan na talagang ginagampanan yung kanilang trabaho. Morning din sa mga taga barangay Gilig, Santo. Gilig, barangay Gilig. Taga Sampabian. Ayan. Diyan sa may Sampabian is 4th district, di ba? Sampabian pagka board member ang bumoboto 4th district. Sampabian, San Jacinto, Manawag, Mangaldan, yan. Pag board member, pag congressman, kasali ang Dagupan, di ba? O yan. 4th District, si board member Jerry Rosario. Bangan natin at baka makapanayam din natin ito patungkol naman sa mga ordinansa na kanyang pinapasa dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Alam natin na si board member Jerry Rosario ay isa rin sa mga matalisiw na board member na mayroon tayo ngayon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ipinaglalaban din niya kung ano yung tama, kung sa alam niya tama, maging sino ka man, yan talagang ikulya out tutan tanibando to titan da Sangguniang Panlalawigan Session Hall. Ikatuya so kan ordinansa tay reflectorized vest no wala ninatan pero dapat tuloy-tuloy yan para maiwasan ang disgrasya, di ba? Meron yan yung mga tricycle, yung mga motor na dapat meron silang sticker na reflectorized na pag nailawan nasilang ka tapi ano antam yung walay luganan na darap mo lalasare garong lalasara may tanulabi umpaway lara may muruso umpaway lara may luluganan yang gapoy siludad beneg arame aderal-deral ay siludat anong agaw agdata ni Papa Wayakin bakit siyempre agaw nga pisiludak wa mo pa sa kinin relire LTO kanya na nakarakeled sa rayan luganan umpaway iran ulabi arame kulang na silaw ay sosilis. Kanyan na makanakanaman ay ordinansa na board member Jerry Rosario. Pati sa driver, walay isulungdan na reflectorized vest. Tapi nasilawan mura, yan tamlay, walay motor, walay bihikulo, edara mo. Ganun po yun. Yung gagala na sa tanyaloy. Actually,
Talagang matunog yan noon nung unang pagkapasa ng ordinansa at ng implementasyon. Pero ngayon parang wala na silang inuhuli Oh, di ba? Para naman sa mga motorista natin, ordinansa man yan o hindi, yan po ang gumising. At nagbigay babala sa atin na kailangan natin talagang magsuot. Ngayon, kung talagang inaroyo bilayo, magsuot kayo. May ordinansa man o wala. Para sa ganun malayo kayo sa disgrasya. At nang hindi kayo masangkot sa mga aksidente sa daan. Nako. Pero sabi naman ni board member Jerry Rosario, nagawa na niya yung kanyang party dyan. Ay mampanday na sa kayo ordinansa ay patunton sa Interon Luyag na Pangasinan. May implementasyon, wala matla 5 na saray law enforcer. Siya, naiakda na niya yung ordinansa, naging batas na. Yan nasa kamay na, ang bola nasa kamay na ng mga pulis at mga force multiplier yan para hulihin yung mga hindi sumusunod sa naturang ordinansa. Mayroon pa siyang isang pinupurmang ordinansa. Ito ho yung about naman sa muffler, yung mga maiingay na tambutso. Sa mga ibang barangay, may mga barangay na may mga barangay ordinance sila na ganyan. At mga munisipyo na mayroon ding mga ordinansang ganyan. Pero para pangkalatan na pagka naipasa yan, sa buong lalawigan na lalo na yung mga mahilig mag-modify, magbago ng kanilang mga tambutso, gusto nila brusko. Yung pala may batas dyan. Na hindi nyo pwedeng i-modify o kaya baguhin yung aura ng inyong mga motorsiklo. Galing Pinoy pasikatan Engineer Nixon, di ba? Kinuimbento ang dami tambutso karapod lupa daan, tapi na marmaran ira Engineer Nixon, maraka man to ramay maingal, iputok yung patalayag yo wala ni may balbalog subunga nga to, no naputok ka mo, si bukod si kamay dagam to, di ba? Salim latan, Engineer Nixon, salik latan, yan mamumuturak niyan, tatrapik at, isanto ni bumba unat, may tambut sutuot, akarap may bunga nga tumanod, susilis, pinatag ito, aging, kanyan na marakap irayan na mulag, wanyo, bire kiniran ordinansa, pero makana-kanaya. Para da sikatiran na umbaloy. Kanyan na marakap, tawalaray unyaran na matalisi wiran kanunutan, talagang gagawin day trabaho day, na kabyangan na saray board member, kumusta ramay kinmatay? Ramay silensyo Committee on Silent. Patanira labat mambubutaw na irungan siya paraya kasi. Siyempre, ramag yun nababalitaan ang kapi gagawin da. Pa cellphone. Pa beauty. Pero hindi naman. Pagka sila dun sa Division of the House yan. Meron naman silang participation yan. Good morning, saray dumarangal tini saya na programa dita na balay na Mapandan, Pangasinan. Siyempre, Mayor Carl Christian Vega, kuha mo pa. May mantutupot na kasalang bayan ng nangintay schedule Kalabit lang na Inariam Dali, taga-iner ka Kung mayroon nga, ay teksta ka la. Kasi uso natin, Engineer Nixon, yung mga kasalang bayan, buwan ng pag-ibig. May mas wedding, yakwanda. At saray binalay-balay. Yan. Nga pala'y malam, yung oras, saya na programa tayo, programan Lake na ay balay. Jada Speto Technical Engineer Nixon Dakal. Kalopakan tabayo, amigo yo, RJ Bira Jimenez at your service always. Kalaranan, sublaya programan saray balitan matwa. Dan kapaborito Joseph Kanilang Bakani.
Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Jalawat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo